Hello mga Inyans, no? Ito po yung sikat na barley, no? Ito yung isa sa mga sikat na barley. Ngayon sa i-compare natin ito yung mighty extracted barley nung video natin. Tsaka ito, i-compare natin mga sa mga sikat na barley ito mga Inyans. So, tingnan natin mga Inyans, ha? Isa sa mga sikat na mga Inyans, ayan, no? Iba yung pagkaganda niya mga Inyans, so, iba. Pagkaganda niya, iba. Ayan mga Inyans na iba. Yan. Hindi kagaya sa mighty extracted barley mga Inyans na green na green yung powder niya. Ito mga Inyans, hindi siya masyadong green, no? Yan, isa to sa mga sikat mga Inyans, ha. Ayan. Pag tingnan mo siya, nahuhulog siya agad, o yan, no? Nahuhulog siya agad, no? Ayan, nahuhulog siya mga Inyans, no? Nahuhulog agad. Hindi kagaya sa ating mga Inyans, mighty extracted barley, hindi siya nahuhulog, no? Kumbaga mga Inyans nun, matagal siya sa ibabaw. Kusa siya nahuhulog mga Inyans. So ayan, kusa, ayan mga Inyans. So ayan, nahuhulog siya mga Inyans, no? Ayan, ang ating mighty extracted barley mga Inyans, hindi siya nahuhulog. Ito mga Inyans, so talagang ito yung isa sa mga sikat na barley mga Inyans, no? Nahuhulog siya. Ayan. Ngayon Inyans, kasi wala na siya dyan, nahulog,